natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Good afternoon everyone and welcome na naman po sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP. Ngayon daw ning Sabado, petsa 15 kang bulan ning Nobyembre 2025. 15 days na nakalipas, pakatapos 15 days maabot, matapos na naman ang Nobyembre, pakatapos Disyembre na. Kumusta mga tugang ang sendong mga buhay-buhay? Kasusarong aldaw, nagpabunot kasi ako ng aking wisdom tooth. Kaya dahil ako nakapag-radyo, medyo nagkukulog-kulog pa. At the age of 67 and 11 months, tinubuan pa ako ng wisdom tooth. Ano? Ibig sabihin, Father Boots, igwa ka pa talaga ng karunungan, kadunungan, madunong ka talaga. Anyway, mga tugang, kaya di ako nakapag-programa. Oo, kang 11, 12, 13. Ay, tulong aldaw pala ako din nakapag ita medyo pigturog-turog ko sa nasa kapig pahingaloan ko muna so sa kuyang nguso. Taday magparataram muna, tawag para buka ka sa kuyang nguso. Kaya medyo ngunya nakakabuka na ang aking nguso. Kaya nakakapagtaram-taram na ako ngunyan. Kasi kaya tumataram ako, arog ka iniho. Dahil kung bukas-bukas ang sa kuyang nguso. Anyway, welcome mga tugang. Sana yaw kamo sa maray na kamugtakan. Ngunya na aldaw ning Sabado. Ako, tatapos ko lang pang mangudto. Kamusta kamo? Nangudto na kamo? Siguro kung nangungudto pa lang kamo, okay, luway-luway sana. Habang kamo nagdadaog-dangog sa sakuya, nagkakakangkakan kamo. Ako, kadikisa naman sukikakan ko, dipisil baga, maprograma ka, busog ka. Tapos baka di ako matunawan, kaya wag parataram turos ako. Kaya ang ginibok ko, nagkakansa na ako na importante, siyempre, Father Bush, mapaara ko sa Indo, ang kinakan ko kasubag-ong udto, kimchi. Wow. O yun talaga, masarap. Masarap talaga ang kimchi. Bako man akong Koreano. I like Japanese food. Pero alam mo mga tugang, nagugustuhan ko ang kimchi kasi ano paga, probiotic baga iyan. Saka may fiber. Tapos yun, tapos magkakakaning ano bang kinakang ko pa ito? Ano ito? Sira-sira. Iyon, may sira-sira. O yun, nagkakan ako ng sira-sira. Di nabusog. Dahil ako nagkakaning maluto. Dahil natama ito. Kinakal sa, may kinakal pala akong gulay. Yeah, may gulay manggiraray. Siyempre, pero kadikit sana. Taday ka makakasiguro mga, sabi nga ni, mga sarong gugum sana. Yun. Alam mo itong kamay mo baga, igugum mo ito. Arog kayo niyo, igugum mo sa kamay mo. O arog ka, hello mo sa camera, arog ka, arog ka na ang tiyan ko, sadit-sadit na Pero pag nasanay kaya ang ang sa imong tulak na pigkadakol kang pigkakakan, di pisil mapuno. Pero pag nasanay ang sa imong tiyan na sadikit sa na ang pigkakaag mo, pag nagkakang kaning kadakol, magugutiran ka. Makulog ang tiyan mo kasi nagsubra. Although ang sa tuyang tiyan baga mga tugang, elastic yan. Yan. Kaya sana dahil ka magpakabusog tama-tama lang. Dahil mabarilis ka kaiyan. Napansin ko baga dati, nagpayat na ako. Pero pakahali ko sa abroad. Wow. Nag-abroad ka pala, Father. Iyo,
Kaya, kaya nag-record baga ako pirangal daw ito. Almost 16 days, ano? So, naka-record ako. Wala ako digdi. Yaon ako duman sa Italia, sa Europa, in other words, sa Malta, ano? Kada ako lang pigduman sa Espanya, Manila. Nagduman sa Barcelona, Sorsogon. Yung mga tugang, kaya nag-enjoy man ako. Pero pag abot ko digdiho, talagang napagal ako. Iba na talaga, ha? Pag medyo may sinasabi, di ka ba nagugurang? Nagkakaedad-edad sa naman. Ano? Pag nagkaedad-edad ka na talaga. Dipisil, ano? Dipisil talaga na, ano, kaya sabi nga, habang may kusog ka pa, at ang sabi baga ang tawa kaya, may kusog, may kwarta, saka may panahon. Yung baga, tulong bagay iyan. Halang, pag sadit ka pa, kadakol kaning panahon, kadakol kang kusog, day kang kwarta. Pag nagtrabaho ka na, may estudyante ka na baga, aron kani, igwa kaning kusog, igwa kaning panahon, day ka pa mangganong kwarta. Ngayon, pag ano ka na nga ni, pag naggurang ka na, may kwarta ka nga ni, day ka ng kusog, pagkatapos kulang na sa panahon, day ka ng panahon. Kaya habang may panahon, habang may kusog, miski na yung kwarta, maghanap din kwarta, mag-enjoy na. Sabi nga ni, paggurang ka na kaya, alimbawa, 75 years old ka, mag-travel ka, may kwarta ka na ka, nakaipon ka na ba? Kamaw niyo. Pero, ang mangyayari sa iyo mga tugang ka, di ka ng kusog. Pagkatapos, di ka ng panahon. Yun. Di ka ng panahon. Yung baga, kadakol kang, sa trabaho, di kang panahon. Kaya itong sadik ka pa, kadakol kang panahon, kadakol ka ng kusog. Pag nagtrabaho ka na, di ka ng panahon, may kwarta ka nga ni, okay, may kusog ka. Pagkatapos pag naggurang, may ano ka na, may kwarta ka. Pero di ka ng panahon, di ka ng kusog. Okay. Paano pa? Di mo magagamit. Sabi nga, miski may kwarta ka, di kang kusog, di kang panahon, so kwarta mo na dapat i-enjoy mo nga ni, di na. Kaya, bagayon, habang may panahon, may kusog, at may kwarta ka pa, i-enjoy mo sa buhay. Yan naman mga ni Father Boots, mga advice sa Indo, mga tugang. Kasi ako, kung hapoton Indo, nag-enjoy man ako sa buhay. Kasadit pa nga niya ako, hindi man sa pagmamalaki. I have a good childhood memories. Nagpapasalamat ako kay Papa, kay Mama. Nag-enjoy man ako, gabos na kawatan niya ako. Bako man kaming mayaman. Mayaman. Labi ni Mama kito, bako man kita no yung mayaman, kundi gustong muyaman na yumaman. Muya baga, muya? Gusto? Alam din mga tugang. Anyway, mag-enjoy sila kita habang may panahon kita. Miski di kitang kwarta. Miski habang may kusog pa kita. Takunday ka ng kusog, may arthritis ka na, di ka na makalakaw. Mayo na. Kaya habang may kusog ka, may panahon ka, maghanap ng paraan makag-enjoy. Yan. And by the way, kasubang di mga tugang, kadako na naman ako ng mga nakaulay at ng mga nahiling. Alam mo, Father Boots, nagdadagog kami sa imo. Aral daw. Nagdadahog kami. Kaya gusto kong, tabing pangalan nindo? Kinuha ko tuloy sa mga pangaran. Tapos sa aga sabi ko, ma-live ako. Babatiin ko kamo. Babatiin ko sa simula at sa gitna ng aking programa. Lalo si SFO, Senior Fire Officer. Yan. Senior Fire Officer. SFO. 4, si Herly Barrios, saka si RDA na nahiling ko kasi ugma, duman bagak sa harong nila Manay Grace de Los Santos. So, imahin kang Our Lady of Manawag,
nag-agi duman bago nang uli sa Manawag. Kasi every year po ini, istoryahan ko kamo mga tugang. Kasi kaitong pagkaigwa ni, bago mag-Yolanda, ang mahal na beren ng Our Lady of Manawag, imahin niya, ay nagduman sa Katbalugan, sa Samar. Ano? Pagkatapos, binisita sa mga lugar, duman sa may mga parokya. At pagkatapos, nag-uli na, nag-igwa ng Yolanda. So, binisita ni Mama Mary, ito bagang lugar na binisita ng imahe ng Our Lady of Manawag, tandaan mo mga tugang, makusugol sa bagyong Yolanda. Pero, daisin na gaano na distroso. So, natural man talaga. May ano mga, pero kulang sa mga gadan, dahil mga gano'n, actually, parang dahil ginagadan duman sa lugar ninda, kulang sa na distroso. In other words, kulang. Makunarog so nangyari duman talaga sa grabe, sa katain ninda. Talagang, sabi nila, pinagmilagruhan kami. Yun naman talaga mga tugang. Pag nagtubod ka, ang taong may tiwala, nakakakita palagi ng himala. Pero pag ang taong hindi nagtitiwala, ay, sa kanya, baliwala lahat yan. Kasi wala. Wala. Pero ang taong may tiwala, yung wala, lagyan mo ng ano? Tiwala. Yun. Magkakaroon ka ng himala. Pinagpapala. Yun. Ang taong may pagtitiwala ay pinagpapala. Ano? Kaya nga, pinagpala sila mga tugang. Kaya nga ang nangyari duman, nailigtas po sila. And since then, 2013 baga sa Yolanda, if I am not mistaken, correct me if I'm wrong kasi my senior moment can also interrupt my memory. So mga tugang, kaya mag-ano ka mo ha? Tama ba? 2013, November yun eh. I think kung di ako nagkakamali, it was November 9 yata yun eh. November 9 or something. Ano? So yun, mula noon, nung 2014, that was 2014, nakaiba nga na ako duman sa Samar, saka sa Leyte, iniba ako ni Manay Grace de los Santos, kaibahan mo itong Our Lady of Manawag, pinag-ano duman. So, yun nga ni, nag-vigil kami duman, nag-rosaryo, pero sabi ko sa inyo mga tugang, magayon nun sa nangyari duman, nagiba sa sambahan, lugar na kung saan ang simbahan nagtitipon, ang apod kaan, sambahan. Ano? So, pero sa simbahan, hindi nagiba. Ang simbahan, mga tao. Ano? So, dahil po nagiba so simbahan. So, sambahan, nagaba talaga itong simbahan nila. Pero, nakapag-attend po kami doon eh. Doon, nagibo silang improvised. Improvised, mga tent, nakulaon tent, parang pag mag-uran, di man sila mabasa, pag mainit, di man sila mainitan. So, duman sila sa field, parang nakulaon na tent, So, duman sila nagmisak itong nagaba so sambahan, Tandaan ng mga tugang, may pagkakaiba po ang sambahan sa simbahan. Yan, okay? So, yun po. Kaya nga, mula noon hanggang ngayon, tuwing November, dinadala po ang Our Lady, ang imahe ng Our Lady of Manawag, galing pa sa Manawag, Pangasinan po yun, dinadala po yan doon sa Samar at inikot. Itong taong ito, 2025, dumating yata sila nung November 3 something, at ito lang, almost 10 days, more than 10 days sila doon. Kaya nagpasalamat talaga. Kaya nga, dakulaon po ang pasasalamat kan mga taga-Samar na sinda po ay nailigtas. Naalala ko, ang unang tinamaan yung Ginan, something like that, sa Samar. Yun, nung Yolanda. Grabe, naabutan. Nung 2014, nakita ko po yun. Kasi nakita ko talaga, one year after the typhoon, grabe talaga, makikita mo sa epekto kang bagyo kay itong super typhoon na Yolanda. Nagkaroon ng tidal wave ito, bako mga tugang, or tsunami. Tsunami po, tidal wave ang apod kaan. So, nakulaon talaga, kadakol sa itong barko na duman sa may kalsada na. Grabe, nahiling ko pa ito mga tugang.
So mula noon dinadala. So nagkairilingan kami kasubanggi duman sa nagbisita kasi may misa, nagmisa duman. So nagpag-celebrate nga niya ako. Pagkatapos si Father Neil yaon duman, siya po ang naging main celebrant. Si Father Iao, saka si Father Girly ng Salt. So anyway, kadakol na tao. Kadakulo nun talaga, Pagkatapos, siyempre, pinakakan pa ni Manay Grace sa mga tao. Anaili ko rin pala si Manoy Romy Tan. Hey, Romy, kumusta? Yan, nagdadaog siguro ngunyan. Anyway, so ipadagos ko, gusto kong batiin. Lalo sa mga, nagkanta baga doon sa misa. So, iniihong ang sa indang grupo, TKP. Anong TKP? Ang T is tulay, ang K is kalinga ng Panginoon. Yung P is Panginoon. Or Saint Lucy Choir. Ini po, mga choir na ini, sinda po ang mga buta, blind, At sila po ay mga nagmamasahe din. Makikita mga kaibigan ko, matagal ng kaibigan ko, 2013 pa yan. Nang dumating ako ng 2013, sila po naging kaibigan ko na yan. Nakapasa po sila sa Department of Health. Meron silang lisensya magmasahe. Itong blind, matatagpuan po niya sa sa may Ayala, saka sa may SM. Biba ba yun? Itong vibes. Basta kulay green, Nalingaw ako, So, ito po silang St. Lucy Choir, Ecclesial Community of Diocese of Legazpi. Nandun si Donna, si Eden, si Jeanette, si Gloria, si Lala, si Joanne, asawa ni Daniel, Tapos si Dandy, si Shirley, si Boy na taga Bagakay, si Rose, at si Brother Anel at si Sister Cora and Brother Danny Chan, And of course, may mga na-met din ako. Of course, nandoon sila Tere Ayala. Si teacher yan dati sa Aquinas University High School, saka Aquinas University, saka si Cheryl Pavericio, si Ma'am, ang mga teacher. One time, sabi ko, mag-ulay nga kita digdi sa radyo. Pagkatapos si Lodi Sebastian Palahi, Cesar Paulo Arnapay, mga taga-Ginubata, mga aki. But anyway, mga tugang magayon talaga, So sana ma-inspire kita ngunya na aldaw, sa Giraray bumabalik live na live si Father Butch Bombase OP ngunyan sa DCGB sa programang Marhay na Hapon. Mag-break muna kita mga tugang at ang oras tabi ngunyan ay 20 minutes after 1 o'clock. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park.
For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. Ngunyan alaw ning Sabado, petsa 15 kang bulan ning Nobyembre 2025, kung saan binabati ko giraray sa mga nakanurumpungan ko kasubanggi duman sa harong ni Manay Grace de los Santos, na of course harong din ito kang satuyang congressman ng ang probinsyano, si Congressman Apid de los Santos, siyempre talagang dakulaon ang debosyon kang satuyang amiga si Manay Grace diyan sa mahal na imahin ng Our Lady of Manawag, kaya nga every year mapalad dahil binibisita lagi ang kanyang bahay. Walang bahay dito na binibisita ng mahal na bere ng Manawag, kundi siya lang. Siyempre naman, kasi siya po ang istasyon. Galing sa Manawag, pupunta ng Manila, pagkatapos ng Manila, pupunta ng Legazpi, magpapahinga muna. Either bago magpunta sa Samar, hinto muna dito ng one night. And then the following morning, aalis na yan papunta ng Katbalugan. And then doon na gagawin uli yung pagbisita ng Mahal na Birhen sa mga lugar na kung saan, sabi ko nga kung noong 2013, nailigtas po yung lugar na yon dahil sa paniwala nila, the protection of Our Lady of Manawag, nailigtas po sila sa asakuna na yung Yolanda. At kaya nga since then, taon-taon po yan. And authorized by the Dominican Fathers of Manawag, Pangasinan, every year, November, nakasalista na po yan. Nasa tinatawag na ICA, Institutional Calendar of Activity. So nandoon na po yun, so dinadala. Pero pagkatapos niyan, pagbalik dito sa Luzon, kasi Bisaya bagay yun, pagbalik sa Luzon, dadaan muli yan dito sa bahay ni Manay Grace de los Santos. At yun nga at may pagkakataon naman, ang ginawa ni Manay Grace, parang hindi naman lang siya ang ma-benefit, So, magbe-benefit po ang mga taga-Legazpi lalo na. Kasi mga taga-Legazpi, hindi lahat ng mga taga-Albay. Pero sabi natin taga-Albay kasi may mga taga-Pulanggi nga may mga taga-ibang lugar na pumunta ng kagabi. O sabi mga taga-Albay, bakong Bugong Bicol mga taga-Albay, nasa halip na magpupunta pa sila sa Our Lady of Manawag sa Pangasinan, may pagkakataon na mismo ang Our Lady of Manawag nagbibisita na. Kaya nga, masasabi ko talaga, through the generosity, very generous talaga si Manay Grace, ang nanay kang congressman na si Apid, ang probinsyano, very, talaga, very supportive talaga. So, kadakol, na sabi ko nga ni Kasubangi, parang piyesta. Maraming pinakain, catering, libre po kumain. Libreng kumain doon. Ang sarap ang pagkain. Siyempre, galing sa LCC. Courtesy yata ng ating kaibigan na si Romy Tan. Siyempre, magkaibigan din kasi si Romy sa kasi Manay. So, yun, nagtabang-tabang. Alam mo, maganda talaga yan, patarabang-tabang. So, natabangan kita ni Manay Grace na mga daay makaduman sa Manawag, Kasubanggi, nakapagduman sa sa Legazpi. Yan nga, maghintay na makaw next year. Every year naman yan. So, ginigibo ni Manay Grace na
pag itong ino-open niya sa tao, miski nga private itong harong na ito, pero ino-open niya ito sa tao. Kasi duman lang talaga inauthorize din ang ng manawag ng mga Dominican Fathers, authorized din po yan to stay at the house of Manay Grace. Yun po, may usapan na po kasi yan. Alam ko yan kasi ako po ay naging pari po, naging parish priest po ako ng Our Lady of Manawag, Pangasinan. Hindi po basta-basta makakalabas ang imahe ng Our Lady of Manawag hanggat hindi po ito namin pinag-uusap-usapan. Yan. Kami po doon sa Manawag, kami mga pare. Kaya authorized po yun. Ano? So, hindi po fake. Hindi po fake. Kasi minsan meron na, may mga father, meron dito Our Lady of Manawag na ganito. Tanungin ko, galing daw sa Manawag. Talaga, tawagan ko yung Manawag. Wala. Okay. Hindi naman sabihin natin na fake. Minsan nangyayari po kasi dito, wala namang pang fake na imahen po. Ang gusto ko lang sabihin na fake, ang mangyari nun po, huwag mong gagamitin. Na hindi sinasabi, huwag mong sasabihin na, ito po'y galing sa Manawag at authorized sa mga pare. Hindi po. Sabihin nyo lang, ito po Our Lady of Manawag, imahen. Walang problema yan. Walang away tayo dyan. Pero kung sasabihin mo, ito po ay galing po sa Manawag, Pangasinan. Ito po ang imahe ng Our Lady of Manawag na galing mismo sa simbahan ng Panawag, Pangasinan. Wala namang ganyanan. Kasi ito pong dinala kahapon, yan po talaga ay tunay na galing sa Our Lady of Manawag. Bakit? Ako po ay makapagpatunay kasi nakita ko po ang nagdala at meron po silang authority. Kaya nga, masalamat po tayo. Kaya nga, thank you very much, Manay Grace de los Santos. Because you are so generous, God will provide you with everything that you need, and especially guide you and bless you more. Because you are so generous, God will also be generous to you, okay? And to your son. And sons pala kasi wala ka naman aki na babae, Yan. Kaya talaga lalo na ang inyong anak na bunso, si Congressman, pinagpapala yan. Yan naman nakapasok ngayon uli. Tingnan mo, kahit anong siraan mo yan, talagang matino po yan. I can attest kasi bata pa yan si Apid, alam mo mga tugang, kindergarten pa yan, kilala ko na. Nandiyan na po ako, kilala ko na sila Manay Grace. Noong 1996, 97, yan na po ako, kilala ko po na sila. Sasabihin na, nako, they're honest and generous. May pinag-aadal po yan lahat ng mga padi, sa seminaryo, matulungin sa simbahan. Kaya yan, pinagpapala din po talaga sila. Totoo yun, kasi may classmate po ako, na taga Iloilo. Matulungin po talaga siya. Kaya tingnan mo, hindi siya nagtitios. Kahit nakadako lapig tutulungan, kasi bukas kamay, bukas palad. Kaya pinagpapala ang bukas palad. So, napakaganda po yan. So, I'd like to congratulate, again, Manay Grace de los Santos and lahat ng mga nagpunta kahapon doon kasi may opportunity. Binigyan tayo ng opportunity. Pwede sanang gawin ni Manay na, ipaano na, sarili lang natin ito. Wala na ipagpaalam. Kundi no, ang gusto niya, ang lahat ng mga taga-Albay na hindi makapunta sa Our Lady of Manawag, Pangasinan, kasi medyo may kalayuan ito, at dumalaw na mismo ang imahe ng Our Lady of Manawag mismo. Yun po yun tinatawag namin doon. Dalawang po talaga ang imahe ng Our Lady of Manawag, yung original na hindi pwedeng ilabas, at ito po na inilalabas. Ang tawag namin yan yung kalyehera, kasi lakwachera. Pilgrim image. Sa English, ang tawag niyan, Pilgrim Image of Our Lady of Manawag. Yun po yan. Dalawa lang po yan. Dalawa lang ang imahe ng Our Lady of Manawag na mas tunay na nandoon yung original, nandoon. Pangalawa, yung Pilgrim Image na dinala kahapon. That was the Pilgrim Image. Kaya parang nagpunta ka na rin doon sa Manawag. At binisita ka pa. Di ba? Napakaganda po na pag binibisita tayo ng asatuyang ina. Para kay mga aki mga aki, dahil na nakakabisita sa mga magurang, so ina na lang ang nagbisita sa mga aki. Arog ba ang kaan? Yan. Kaya binisita ni Mama Mary
ang Katbalogan, pati na rin ang Albay. Ano? Kasi kasugma kadakol bako man gabos mga taga Legazpi ang mga nahiling ko, may taga Ginobatan, taga Pulangi, Santo Domingo, kadakol. At yan nagkahililing ang akay kay binabati ko. Ano? At gusto kong batiin din si Ami Estrella. Good afternoon, Father. But saka si Alvin. Sabi ni Father Alvin, uy. Alvin, Father ka na. sabi ni Alvin, uy. Father, inabutan mo po ba si Sir Samson? Nung ako po yung director ng Aquinas University High School, siya po ay pahali na. Kasi po, siya po ay naging principal noong 1991, 92, tapos 91, 92, pagkatapos pumasok si Mr. Tuason uli, then 1 year, and then nag-resign si Mr. Tuason, and then 1994 yata, 94 hanggang 2000, si Mr. Samson Ante po ang naging principal. Pagkatapos ng year 2000, kami ni Amparo Dado Binamera. Siya ang principal, ako ang direktor. Tapos naman, noong 2001 to 2002, si Ying Bobadilla ang principal, ako naman ang direktor. Kaya 2 taon ako dyan sa Aquinas University High School bilang direktor. Kaya so by the way, mga taga-Aquinas ha, sa December 13, igwatabi kita ng Grand Home Alumni Homecoming ng Aquinas University, now UST Legazpi. Ano? December 13. Okay? So sabi ni Alvin, Father, hindi ko naabutan. Pero nagkita kami kasi yung aki nga niya, si Mark, classmate kan sa Kuyang Tugang na nag-adal man sa AUHS, si Hil Bombase. Ano? So yun, alam ko po siya patay na, kaya nakaburol nga po siya doon sa mortuary ng cathedral. Ano? Kaya nagmisa po ako noong isang nagmisa po ako nung isang araw, ano? At sabi ko, yun nga, kailan ba ang libing? 19 yata, November 19, ano? Ayun. Anyway, hindi pa nagko-communicate sa akin sila, pero sabi ko kasi busy din pa ako, may kasal din pa ako during that time, ano? Then gusto ko batiin din si Homer Realista Lola. Good afternoon. Thank you very much. Okay. Sa mga nakikinig lagi sa atin. Okay. So, anyway, mga tugang, ngunya na aldaw, sa tuyang sineselebrar ang kapistahan ni San Alberto Magno, Saint Albert the Great. Siya po sarong Dominican saint na nakulaong po ang naiambag ni Saint Albert the Great sa simbahan Katoliko dahil po siya ay scientist. Actually, siya po ay maestro, teacher po siya ni Santo Tomas Aquinas. Okay, basahan ko lang, pakilala ko lang po bago tayo mag-break. Si San Alberto Magno. Ang Magno, ibig sabihin great. Magno. Hindi man yung Magno. So, sa araw nito, mga tugang, November 15, sa tuyang pinag-celebrar ang sa iyang kapistahan. Sa po ay tinaguriang Magno o Great o Dakila dahil sa kadalubhasan siya sa filosofiya, teolohiya at sa sensya. Okay? Siya po ay matalinong teacher ni Saint Thomas Aquinas. Ini po. Siya ay isinilang sa Swabia, ngayon Timog Alemania, Germany. Noong 1206, 3 bagay ang naging alituntunin niya sa buhay. Magandang tularan po, manalangin, mag-aral, at magturo. Magayunon. Ang magayunon na duty sa buhay, Tayo ba'y nananalangin? Tayo ba'y nag-aaral? At tayo ba'y nagtuturo? Pwede po naman palang gawin natin yan, Manalangin ka, mag-aral ka, at magturo ka. Hindi naman kinakailangan magturo ka sa formal.
Yun, yan ang talagang tatlong alituntunin ni Saint Albert the Great. Manalangin, mag-aral, at magturo. Naging professor siya ng pinakamatanyag sa universidad noon sa Europa. Katulad ng nasa lungsod sa Cologne, Paris, Ratisbon at Lyon. Ang lawak ng kanyang pambihirang karunungan ay napakahanga sa buong daigdig. Nagkaroon siya ng maraming estudyante. Sabi ko nga, isa sa mga estudyante niya ay kilalang-kilala natin. Patron saint of the school, Catholic school, si Saint Thomas Aquinas. Noong 1260, napili siyang maging obispo ng Ratisbon. Hinawakan niya ang katungkulang ito sa loob ng 2 taon. Pagkatapos, muli siyang nagsulat ng mga aklat. Ang pag-iisip at pangunahing pilosopo ng mga Grego at ni Aristotle ang kanyang hinubog sa diwa at aral ng Kristyanismo. Siya ay sumulat tungkol sa mahal na ng paghihirap ng Panginoon at sa mahal na Birhen. At sinulat niya ang tungkol sa Santissimo Sacramento nang siya ay sa datna ng kamatayan noong 1220 sa Cologne, Germany. At hindi man sa pagmamalaki po, ang inyong lingkod napunta na po doon sa kanyang pansyong. Napunta po ako when I visited Saint Albert the Great doon sa simbahan namin sa Saint Dominic. Mayroong po kami doon, Dominican Church sa Cologne. Nabisita ko po yun ng 1988. Sulo-sulo po ako. I came from London. When I came from London and I visited Germany, yun po, binisita ko po yun at napunta ko sa Cologne Cathedral. Parang steel cathedral po yun. Napakaganda po yun doon. Kaya nga, when I remember Cologne, I remember always Saint Albert the Great. But anyway mga tugang, babalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdum at sa pagbabalik ko po ating pag-usapan ang Ebanghelyo para bukas para tayo ay pag magsimba ay nakahanda. Ang oras namin ko niyan is 39 minutes after 1 o'clock. Oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Cobra Energy Drink. Tatak mo, Tatak Cobra. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Di ako mga Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. At sabi ko nga, gusto ko pong batiin muli ang mga nakikinig lagi sa ating programang Maray na Hapon. Lalong-lalo na ang ating mga nakita kasuhabanggi duman sa bahay na ang ating mahal kaibigan si Manay Grace de los Santos dyan sa pagbisita ng mahal na Beren ng Our Lady of Manawag. Yung mga members ng TKP,
Tulay, Kalinga ng Panginoon or St. Lucy Choir. Yung mga ano po, mga bulag po sila, no? At tapos sa pagtulong ni Brother Arnel at Sister Cora at si Brother Danny Chan. Of course, sila Tere, si Cheryl Pabaricio. Ito mga aki nini, sabi ko magdangog ka mo sa kuya. Si Laudi, si Bastian Palahe, saka Cesar Paulo R. Napay. Mga taga-ginubatan ini. Nahiling ko sa mga aki. Anyway mga tugang, sa aga, ang satuyang ebanghelyo ay galing po sa ebanghelyo ni San Lucas. Ito po ay may pamagat na pwede masabi natin, mag-ingat kayo. Pag alam mo, napakahalaga naman. Let us always be prepared. Mag-ingat kahit saan naman. Maganda po yun. Okay? Alam mo, sa unang pagbasa na galing po sa Malakay, chapter 3, verse 19 to 20, bubungad sa atin ang babala. Okay? Sabi niya, ito kaagad darating ang araw na lilipunin ko ang mga palalo at masasama. Yun, totoo naman eh. Tandaan natin, there will always be an accounting. Darating po ang panahon, mayroong katapusan ang mundo, pero ang Diyos wala. Ang buhay ay walang katapusan. It's only a transition. It is not an end. It's only a transition. Kaya ito po ang pangapudan sa tuya sa first reading. Kaya bukas marinig natin po ito. Darating ang araw na lilipunin ko ang mga palalo at masasama. Kaya mag-ingat tayo. May panahon pa. Magsisi na tayo. Magkumpisal ka na. Magbago ka ng buhay. Ngunit kayo na sumusunod sa akin ay ililigtas ko at pagagalingin ang aking kapangyarihan na lulukob sa inyo gaya ng sinag ng araw. Yan, mga tugang. Malinaw na mayroon na gantimpala o parusa sa kabilang buhay. Tandaan po natin, totoo naman eh. Sige, abusuhin natin ang kalikasan. Quarry dito, quarry doon, mining dito, mining doon, tapon ng basura dito, tapon ng basura doon. Pagsira ng kalikasan, hindi paggalang sa kalikasan, pag-abuso, pagpapabaya, o anong mangyayari sa tuya niyan? Gantimpala? Hindi pagpapala. Pagpapalo. Yun. Yan ang mangyayari sa atin. Hindi pagpapala. Pagpapalo po yan. Parusa po yan. Tandaan mo, lahat mayroong ganyan eh. Nabatay kung paano tayo nabuhay sa mundong kapiling ang Diyos o hindi. Pag tayo nabubuhay, sana maging kapiling natin ang Diyos. Kaya nga, maganda po from time to time, make the sign of the cross. When you make the sign of the cross, you remind yourself that God is with you. And that God is with you, be like God who keeps on doing good. Okay, tandaan po natin ito. Keep doing good and being good. Kaya nga, maganda po ito. Bakit tayo nagkukrus? Hindi dahil sa naging ugali lang natin ang krus, naging mechanical. No. Be aware that when you make the sign of the cross, you make yourself blessed. And when you are blessed, because the presence of God is in you. So make always the presence of God be felt. Tandaan po natin, dapat maging kapiling natin ang Diyos lagi. Hindi natin lagi, hindi kapiling ang Diyos. Ang kapiling natin ay ang ating yung kasakiman, ang ating mga ambisyon, ang ating mga bagay-bagay sa mundong ito. Tandaan po natin, kahit napakayaman ka, hindi mo madadala ang kayamanan na pinaghirapan mo. O hindi mo pinaghirapan dahil kinamkam mo lang yan, ninakaw mo lang yan. Hindi mo po madadala yan. Ang tunay na kayamanan na madadala mo po sa buhay na ito ay ang lahat mong ginawang kabutihan.
Kaya kung ginawa mo ang kabutihan, gumawa ka ng kabutihan, palagi kang gumagawa ng kabutihan, walang nakakakita o may nakakakita, may reward o walang reward, may nakakapansin o walang nakakapansin, gumagawa ka ng kabutihan, ikaw ay pagpapalain. Pero pag hindi ka gumagawa ng mabuti, ikaw ay pagpapaluin. Ano bang gusto mo yan? Pagpapaluin ka at hahalak-halakan ka ng demonyo. Ganun ba yun? Ha? Gusto kang halakhakan ng demonyo? Yun. Tandaan mo, ang demonyo ay mandaraya po yan. Dadayain ka. Ipapakita sa iyo ang maganda. Sa simula. Pero sa bandang huli, ang tawag nga natin sugar-coated. Hindi po talaga maganda yan. Hindi po mabuti yan. Yun pala ay lason. Ano? Kaya, mga tugang, may habang may panahon pa, ito'y hindi masasabi natin na tinatakot tayo ng Diyos. Hindi. Warnings are not threats. Ano? Pinapaalala lang sa atin na talaga ang lahat ng bagay ay may consequences. Hindi ang Diyos ang magpapapasya, kundi tayo mismo. Sabi, bahala na ang Diyos. Hindi po. Hindi pwede sabihin, bahala na ang Diyos. Ano? Nasa tao ang gawa. Nasa Diyos ang awa. Yun dapat. Patid ng Diyos na madali tayong maninlang sa pang-aakit ng mundo, lalo na sa pera. Madali tayong maninlang dyan. Pakitaan ka lang ng 1,000. Makakalimutan mo ng katotohanan, magsisinungaling ka na. Ano? Parang makuha mo yung 1,000. Pero tandaan mo, pagkatapos makuha mo 1,000, ano nangyari? Nagastos sa'yo. Nawala ang 1,000. Nawala pati ang kabutihan mo. Kaya ikaw ay pinarusahan. Bakit? Ikaw ay nalinlang. Nadaya ka. Kaya huwag tayo magpapadaya. No? Minsan, nadadaanan ng mahinang pananalita. Ano? Kundi sa mga salitang walang pasintabi, tahas. Ano? Prangkahin kita. Yun. Ano? Kaya napakahalaga po ito. Alam mo, ang taong kaibigan mo, sasabihin sa iyo ang totoo kahit hindi maganda ito. Sasabihin sa iyo, alam mo kaibigan, kahit ano, sasabihin ko ito sa iyo kasi kaibigan kita eh. Ano? Yan na yung pabala. Ano? So, kahit hindi nadadaanan madadaan, in other words, hindi madadaan sa mahinang pananalita, kundi sa mga salitang walang pasintabi, sabi nga, tahasan na sasabi, paprangkahin kita. Yun. Sa ikalawang pagbasa mga tugang bukas, sabi ni San Pablo sa mga taga-Thessalonica, alam niyan ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. O tama naman, di ba? Kaya nga may mga santo, nung All Saints Day, pinaalala sa atin yung mga santo. Tularan natin ang ginagawa ng mga santo. Ano? Tulad ngayon, si San Albert the Great. Ano? Manalangin, mag-aral, at magturo. Yun, maganda po yan. Tularan natin. O sabi ni si San Pablo, hindi kami nahiyang magtrabaho upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Maaring sariling katamaran ang naging sanhi ng ikapapahamak natin. Minsan talaga, ganun po yun eh. Naging tamad tayo, kaya tayo ay napahamak. Hindi tayo maaring maging kampante. Yan naman sinasabi. Huwag tayo maging kampante. Ang lahat sa simbahan ay dapat marunong maglingkod. Maganda po yun. Let us learn to serve. Hindi makakatoliko, hindi makatao ang maging pabigat sa iba. Ang umaasa na lang sa iba. Sabi nga, walang sino mang ang nabubuhay para sa sarili lamang. Okay? Alam mo, bukas, ang Ebanghelyo, meron pa tayong 9 minutes, ano? Gusto ko lang ibigay sa inyo, kahit hindi ko nabasahin ang Ebanghelyo, at least gusto ko lang basahin sa inyo mga tugang ang komentaryo. Ano? Sabi sa Ebanghelyo, mag-ingat kayo upang hindi kayo maligaw ni numan.
Tandaan mo, maraming mga darating na fake prophets, mga fake. Ano? Ilang mga palatandaan ang ibinigay ni Jesus nang hindi tayo panghinaan ng loob. Una, ang mga bulaang propeta. Yan, mag-ingat mo tayo May mga bulaang, sila daw ang nagtatag ng simbahan. Hindi po. Doon sa nakasabi na si Manalo daw ang nagtatag ng simbahan Kristiyano, hindi po. Si Kristo, ang sabi ni Kristo, Pedro, sa ibabaw ng batong ito, hindi sinabi kung kanino, sinabi Pedro, sa apostol. Yun, si Kristo ang nagtatag ng tunay na simbahan, hindi kung sino mang tao. At ang sabi ni Kristo, Pedro, mag-ingat tayo sa mga bulaang propeta na sinasabi, ito ang tunay na simbahan. Kung tunay na simbahan yan, bakit sila naghiwalay sa simbahan katoliko? Yun, kasi ang simbahan katoliko, ang tunay na simbahan na tinatag ni Kristo na hanggat sa ngayon meron tayong apostolic succession. At the same time, mag-aral nga tayo ng church history. At pag inag-aralan mo ang church history, hindi world history, church history, malalaman mo po yan from the beginning of Christ, okay, the choosing of the apostles and the religious persecution, the fathers of the church, malalaman mo mga tugang ang tunay na simbahan. Okay? Kaya huwag tayong sa maniwala sa bulaang propeta. Ang ikalawa, ang lubhang pagkasindak sa mga maraming mangyayari sa kapaligiran. Nagsasabi, oy, malapit ang mag-the end of the world. Tingnan mo, nagbagyo ng Malika, lindol. Hindi po yan. Tandaan po ninyo, natural po yan. Sabi nga, natural events, but they are not natural disasters. Events, natural po yan because nature. Okay? Ang mga pagsindak ng mga nangyayari sa kapaligiran, hindi po yan ang the end of the world. At nobody knows kung kailan magdi-the end of the world. Only God knows. At walang nakakaalam. Kahit si Jesus. Tinanong si Jesus, hindi. It is my Father who knows. Tingnan mo. Ikatlo, mag-ingat tayo. Ang pag-uusig. Yun, tingnan mo. Sino ba ang ayaw maligtas? Kaya maraming maaaring, sabi nga natin, nagsasamantala. Nagsasamantala sa pagnanais na ito. Kaya marami rin ang itinatag na pangkat na gumagamit sa pangalan ni Kristo. Maraming sabi na, kaya talagang mag-ingat tayo sa mga gumagamit ng pangalang iglesia. Yun, sabi niya. Ngunit kung susuriin, iba pala ang nagtatag, hindi pala si Yesu Kristo. May mga pangyaring hindi talaga kanais-nais at maaring makapagtao ng tao kung katapusan na nga ito ng mundo. Tulad toong nagsimula ng pandemya noong 2020. Sabi na matatapos na ang mundo. Kaya mamamatay na tayong lahat. Noong 2020 ngayon, 2025 na, hindi ba? Marami pa pambuhay. Maraming nagtanong. Ang sabi ko na lang ay kailangan natin laging maging handa upang kung kailanman ang ating kaurasan o panahon sa tulang ng Diyos ay maging handa tayo. Noong pa may kailanman ang sinasabi pag-uusig sa mga tagasunod ni Kristo. Ito una, the first 300 years of Christianity were years of persecution. Kaya huwag tayong padadala sa mga, malapit nang magunaw ang mundo. Maniwala po kayo kay Kristo, hindi sa mga bulaang, mga propeta. Mga nagsasabi-sabi at nagtatag ng mariliyon. Isa lang ang tunay na reliyon, ang tinatag ni Kristong reliyon. Walang iba ang Catholic Church. Kasi may apostolic succession po yan. Sabi ni Jesus, Pedro, sa batong ito, itinatatag ko ang simbahan. Yun, kay Pedro pala. Hindi ba? Hindi naman kipulano, kipulana. Huwag sana tayong masiraan ng loob kung makabalita o makaranas tayo ng mga pag-uusig mula sa mga taong ayaw makinig ng mabuting balita. Lalo na kung taliwas ang kanilang pamumuhay. Paano nga ba tayo mag-ingat?
ito po, bago tayo magwakas, hayaan po ninyo, kumapit tayo lagi sa Diyos. Iyan ang importante. Kumapit lagi tayo sa Diyos. Pangalawa, mag-aral kung ano ang itinuturo ni Kristo sa iba-ibang aspekto at ng pananampalataya ng buhay moral. Itinuturo sa atin ng simbahang katoliko. Pangatlo, sikapin laging ibigin ng Diyos at ang ating kapwa. Kung mahal natin ang Diyos, mahalin din natin ang ating kapwa. Sapagkat tayo'y nakakaunlad o nakakatulad ng Diyos kung marunong tayo'y magmahal tulad niya. Kaya sabi ni Kristo, kung gusto niya kung tularan, magmahalan kayo. People may know that you are my followers if you have love for one another. Napakaganda mga tugang. Alam mo, gusto ko pong ipaalala sa inyo. May nabasa po kasi ako na magandang pag-usapan natin ito. Itong nangyari noong kay Jim Jones. Tandaan po ninyo, noong 1978, okay, I like to share this with you. Itong last na po ito, The whole world was shocked and dismayed by reports from Jonestown, Guyana, where Reverend Jim Jones had led hundreds of people into one history, darkest mass suicides and mass murders. These were not ignorant, primitive savages, okay, in a far-off land. They were American citizens, mga Amerikano ito, who had fallen under the leadership of a madman. We don't see many signs nowadays of the Moonies. Their founder is Reverend Moon and his Unification Church. It folded up the background. At one time, he boasted considering political support. He invested heavily in the elections of Richard Nixon and Ronald Reagan. Moon built an empire by putting young people out of the streets selling flowers. Moon preached that new Messiah was soon to come. Yun, nalinlang sila mga tugang. Ano nangyari? Di ba nagpakamatay? Nagpakamatay sila doon. Kaya sabi dito ni Jesus, be careful of the false Messiah or false prophets. Marami. At sana po, wag tayong maging panatiko. Tandaan po natin, question your faith with logic. Logic. Because with logic, malalaman mo talaga. Totoo naman eh. Kung ang simbahang Katoliko ay ang tunay na simbahan, makikita mo yan sa history. Because history cannot deny itself. Nandun po sa history. Kaya kung gusto mo, pag-aralan po ninyo talaga, basahin ninyo. Ngayon, mababasa ninyo yan sa Google. Hanapin nyo Catholic Church History. Mula nung si Kristo pumili ng mga apostles, okay? At ang mga apostles pinadala niya, at yung mga apostles nag-ordain ng mga bishops, okay, then 7 churches in Asia, yung nagsimula na po yun. Kaya yung tinatawag natin fathers of the church. Anyway, mga katugang, inabot na naman tayo ng oras yung pamamaram. At sana po si Father Butch ay nakapagbigay sa inyo ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon sa paagi kang programang Marahay na Hapon. At nagpapasalamat po ako kasi sa aking pag-iikot. Marami talaga. Father Butch, nakikinig kami sa Indo. Okay? Thank you very much. At Father Butch, at least nagkahilingan kita. Okay, gwapo ka pala. Thank you. God bless everyone. And see you on Monday again. And by the way, magsimba kita sa aga, Magsimba kita taag sa aga is the last Sunday na pagkatapos igwan na naman po ang Christ the King on November 23 ay Christ the King. So thank you very much. Abangan po ang susunod na programang Kaya Mo, Kaya Natin. Okay, ni BP Henry. God bless everyone. Maraming salamat sa ating technical man. I think si June Napoles ang sa tuwing technical. At saka si Jerome Martinez sa IT and production. So social media.
Ito po giraray si Father Boots Bombase, nagbe-bless sa inyo sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, nawa kayong lahat ay laging pagpalain ng Diyos. God bless. Bye-bye.